Hello mga friends! Christmas na naman. Siyempre, tuwing Christmas, usong-uso yung mga tinatawag nilang silaw-silaw o pailaw dito sa lalawigan ng Pangasinan. Maliban doon sa silaw-silaw at mangaldan at silaw-silaw at dagupan, ay papakita ko din sa inyo ang silaw-silaw at Kalasyaw 2023. Pero bago tayo magpatuloy, ay pakitaan ko kayo muna nitong aking intro. Welcome to my channel! Tayo'y nagbabalik. Nandito tayo sa bayan ng Kalasyaw. Ang bayan na kilala sa paggawa ng mga masasarap na puto. Tara, tingnan na natin ang kanilang mga silaw-silaw o pailaw. Tignan nyo ang simbahan nila. Nilagyan din ng mga silaw-silaw o mga pailaw. Ang ganda! Pagkatapos ay punta na tayo sa may plaza. Enjoy watching na lang po! Silaw-silaw at Kalasyaw 2023. Merry Christmas, Pangasinan! Kumukutita. Napakaliwanag. Pasyal po kayo dito sa bayan ng Kalasyaw para makita ninyo din itong mga silaw-silaw o mga pailaw. Talagang Pasko na rin dito sa bayan ng Kalasyaw. Nakakatuwang pagmasdan. Napakaganda. Nakakatanggal ng stress, ika nga. Keep smiling kasi Pasko na. Keep watching pa more. Maliban sa silaw-silaw o pailaw, ay meron din silang ganito. Tignan nyo. May mga snowman pa. Oh, tignan nyo ang Christmas tree na to. Ang ganda, ang laki, ang taas. Kapag kayo ay nagutom, dala ng pagod sa paglilibot dito sa nasabing plaza, ay may mga kainan kayong mapupuntahan. May nagbebenta ng shawarma at marami pang iba. Meron din ditong nagbebenta ng puto bumbong gaya nito. Shout out pala kina Joshua Ray Mendoza, Laika Juden Fernandez at kay Gerson Martinez. O ayan, shout out ko kayo. O ano na mga friends, hanggang dito na lang ako. Ako ay magpapaalam na. Gaya ng dati, ay huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Okay?
Paalam na. Merry Christmas.